your honor and if you're not able mr chair director general nagawin lahat ng mga bagay na ito that you are willing to resign your position mr chair i serve at the pleasure of the filipino people and the president and the secretary i'm willing if told to resign mendoza sir lahat o si sahen lahat bubusisiin mendoza ano pa ang hinihintay niyo na. You said a moment ago, Director General Katapang, that you will really go down to the hill para maso ang problema sa Bucor. O naniniwala po kayong lahat. For example, like ang sinabi po ng ating general dito, sino ba yung uh, naakusahan ng korupsyon? Correction, Senior Inspector Abila Henio, oh. Sir. Kayo po ay naakusahan ng korupsyon, Mr. Chair. Wala po uh, akong... Ay, oh, totoo, naakusahan lang kayo, hindi naman uh, talaga totoo eh, di ba? Opo. So, Mr. Chair, ibig sabihin yan, Director General at ikaw, uh, Madam Angie Bautista, sapagkat ikaw ang nag-file ng uh, ng investigasyon, na meron talagang malalim na korupsyon sa Bucor teacher. Si Inaamin mo? Yes, sir. Meron po. At hindi ka kasama ron, si chair? Hindi po ako kasama, sir. You're under oath. Sir, I am under oath, your, your, Honor. Okay. So, Mr. The Director General, ano po ang balak yung gawin sa korupsyon sa Bucor? I will continue my reform agenda at lahat po ng makakasuhan. Uh, of course, uh, na I will submit the report. Marami na po akong tinanggal na sa serbisyo, uh, discharge, the uh, uh, dishonesty. May, I will submit the report na may effort naman po, Mr. Chair, Your Honor. Uh, Therefore, that, Mr. Chair, Director General heads must roll. Yes, Mr. Chair, uh, Your Honor. I And if you're are not able. Mr. Chair, Director General, nagawin lahat ng mga bagay na ito that you are willing to resign your position. Uh, Mr. Chair, uh, I serve at the pleasure of the Filipino people and the president and the secretary. I'm willing if told to resign from my position, but right now I will not resign because I have a duty, a task to do and please give me more time because uh ko lahat itong problema ito, Mr. Chair, your honor. Yeah I'm, uh, Mr chair I am uh, you know I salute you in saying that I salute you in saying that hopefully Mr chair that you will be serious enough to be able to check on the corruption of bucor why look this congress is giving you all the budget you need At sinabi ko Mr chair nung last hearing natin nais pa nating dagdagan ang budget upang magawa nyo na ang dapat nyo gawin. Pero sa hearing na ito, nakikita ko na nagtuturuan kayo dito. Hindi ko alam kung sino dapat ang i-blame dito. You're blaming each other. And then all of you are saying that none of you is corrupt. Oh, eh para bang nakikita ko, kung hindi lang sa mga PDL, ah, aba, eh, magmo-motion na akong gawing 1 peso ang budget ninyo. Eh. I'm going to look into your report. But Mr. Chair, Madam Chair, Director General, ah, before the budget hearing of Bucor starts, I would like to see that report. Can you promise that, Director General? Yes, Mr. Chair, Your Honor. Uh, I will do that before the budget hearing. Mr. Chair, ito lang huli with the attitude that i see in madam angie bautista even in this hearing i do not believe that she is telling all the truth maray pa tayong panahon para makita tayo rito um hindi po natin malalaman na hindi po tayo dito wala po tayo dito lahat ngayon kung uh, hindi po nawala si mr michael Kataroha. And what was uh, kind of confusing and uh, uh, sad because even the, the the Secretary of Justice was not informed immediately, Madam Chair. He was informed a couple of days later uh, when he was missing. So, my point right now, Madam Chair, is like uh, I just hope that uh, through this investigation, uh, to this uh, inquiry, will be able to find a solution and put an end to this ongoing problem of the new beloved prison of our bureau of corrections it's always like this every every new administration problems come up at the bureau of uh, bureau of corrections at bucor particularly at the nbp every new president there's always a problem atraso At tayo pat panahon pa po ni uh, Pangulong Gloria may problema diyan panahon po ni uh, uh, Pinoy panahon po na ng uh, dating PRRD na ngayon uh, ni PBBM, there's always a problem seems like this problem is ongoing and it keeps on coming back kaya nga po my question here is is it still the, the Bureau of Correction officials running the Bureau of uh, Prisons hindi na po kasi Uh, it seems like the pangkat the gang gangs are running it right now and uh it is it is so hopeless another point i want to to, to raise madam chair mr chair is okay we have a problem of congestion so what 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 uh, solutions do they have i mean immediate um, uh, uh, and then long-term uh, solutions to these problems because I, I believe Kung sinasabi ng General Katapang na transfer of detainees isang solution para ma-decongest. So habang tinatransfer po ito, and I believe it will take months, so itong mga problem na ito, itong patayan na ito will continue, uh, General Katapang. Ito pong yung mga uh, quote-unquote parang tila-sarap buhay na mga PDLs natin na may pera, the money PDLs, because yung sinasabi po ninyong uh, conjugal visitations for one week, ito po ay para doon lamang sa mga may pera na PDL. Yung PDL po na wala pong, uh, hindi, wala pong pera, hindi po siya madalaw ng pamilya niya na for one week dahil wala pong kubol na marerentahan po si PDL. So we, uh, I just want siguro Madam Chair, Mr. Chair, to balance equal, ika nga, equally. Kung po pwede isang PDL na may pera, yung PDL na walang pera, ay pupwede rin na dalawin ng kanyang pamilya for seven days. Kasi visitation now, uh, Madam Chair, is seven days. eh. Unlike before, it's only eight hours. Now, it's seven days. So, yung nakaka-afford po ng kubol ay pwedeng tumira ng seven days kasama ang pamilya. Another, Madam Chair, Mr. Chair, yung sinasabi na ordering food online, iyan po hindi naman ho natin of course kasama daw ho 'yun sa moral ikang tuwa uh, yung uh, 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 right ng uh, isang uh, uh, PDL para ma-alleviate yung kanyang moral or something pero we also have to ask the question paano na lang po yung family ng victims ng uh, PDL na yon looking from the outside yung nakapatay sa asawa niya naka sa anak niya or somebody na nakagawa po ng krimen, is uh, in enjoying inside the Bureau of Corrections habang sila hindi na po nila kasama ang kanilang pamilya, ang kanilang asawa or anak dahil namatay na o nagahasa na nung PDL na nag enjoy po sa loob. What does, how does it feel for families of these victims, General Katapang, seeing na yung PDL po ay nag enjoy sa loob, parang hindi po siya nagdurusa kundi eh, parang sarap buhay pa. Meron pa pong free wifi, uh, General Katapang, yung mga PDL. Maglakad ka raw po, Madam Che, Mr. Chair, sa labas po ng walls ng uh, maximum security. Eh, Nag-aagawan po yung wifi signal. Lakad ka na ilang metro, sige-sige Sputnik wifi. Paglakad mo pa, BCJ wifi. Yung nga lang po may password. So kailangan member ka ng pangkat na yun. So all this po, at saka they can, they can, they can drink, uh, they can uh, drink Uh, whiskey blue label they can drink uh XO they can uh, they they have concerts uh madam chair mr chair every friday night wala ho tayong problema pero dapat ho limitahan din natin ito po mga privileges parang sobra or kung meron man lahat po pantay-pantay lahat po ng pdl hindi lang po yung money kasi po yung blue label umaabot po yan allegedly 55 35 to 55,000 ng isang bote po ng isang blue label ho dyan, dahil pinapasok po ng mga pangkat. Yun lang po sa akin. Sana po yung treatment natin kung bibigyan po natin ng karapatan para naman uh, ikang sa so welfare or or uh, moral ng uh, PDL. Dapat po lahat yung mayaman at saka po yung mahirap. That's all Madam Chair and Mr. Chair. Thank you po okay, for thank you so much.